Ya tahu gak ada umpian. Tahu mau bukan gabi yun. Nabilal ko. Lain ang umpian muda. Itag. Kaya tayo. A few moments later. Si Erko ka naglain ng umpian. Pachuloy! Oh. One eternity later. Wah nga gabi yun. Naglain mo ng umpian yun. Si Erko ko. Naglain na kong tiyan. Si Arsa ko eh. I am the one, the way your son don't need. Ay! Unsa na tots? Ya, limang ka tots ay. Unsa man na? Uy! Ayaw! Ayaw kalibangon kay ko tots! Na. Ano kalibangon kay ko? Ano ba ba? Ano ay, unsa man ay. Kalibangon po kay ko. Ay sa! Kalibangon kay ko! One time lang! Ay, lagi masilbi kay kalibangon kay ko. Na! Ako may ako sa una! Asam ko malibang kani ko may sira. Tagay lang sa kurunong panahon ba kay kalibangon kay ko one time lang! O sige, pwede pero dahil kang kwarta kay magkuhan lang ko, magpatay ko katambal. Patag diatab. Sige, nay! Wala, lagi Nay! ako Nay 100 oh! Oh, sige. Wala ni Oh, kalibangon sige, kay salamat. ko! Oh, salamat kayo. Abi, lain lagi kayong tiyan!